Okay mga kaibigan, kahapon hindi po tayo nakapag-content dun sa abang-abang natin uh, Coming from our Intel, dyan po sa Ormoc mga kaibigan uh, Nabisi po tayo kahapon, alam nyo naman nasa tawag ng tanghalan po kami Okay, alright, ngayon po nagpalo up itong uh, tao na ito na hindi po natin ilalabas ang kanyang pagkatao Dahil <laughs> siguro kilala din siya doon at kapit po nila Okay nag daw po itong nga uh, mag-otol. Kung tutusin, wala naman kaming pakialam kung away lang nila na hindi naman siguro boxing related. Pero po ito, may kinalaman talaga sa boxing. Dahil gusto na daw di umano ni John Riel na bumalik na sa MP. No, nagkasagutan daw, nagkabatuhan na ng putik, nagkasaulian ng kandila, nagkasumbatan na. At uh, ito pa ha, sabi dun sa palo, pati yung tatay nila na kapitan, eh, isang ayon na dahil walang nangyayari na nga, tapos nagkasira din daw sila nung uh, promoter niya na ngayon, or hindi na, ewan ko kung hindi nagkakaintindihan, eh, sila din daw ay uh, gusto na na bumalik itong si General sa MP Promotions, mga kaibigan. At uh, ito nga ay uh, hinahadlangan o tinututulan ni Otol jason <laughs> Kasi nga naman, alam niya naman yung kondisyones, di ba? Na kapag babalik ang kanyang kapatid, siya po ay hindi kasama, hindi po siya kasali dyan. Okay, so yun po ang kanyang tinututulan. And lahat daw po, nung mga nandon ay deep inside their hearts, alam nila na that's the only way para makabangon pa itong si Janagel, mga kaibigan. Kaya nga lamang, eh, kailangan din nilang magpakita daw ng katapatan pa din dito kay Jason, kaya daw parang namamangka sa dalawang ilog itong mga taong nakapaligid. Ngayon, ito ang ano mga kaibigan, yung bago daw na nobya nitong si Janriel mga kaibigan, yung bago niyang girlfriend, ano may bago, ay talagang yun din daw ang pinapayo sa kanya dahil malakas daw eh, nagkasigawan daw yung mag-utol eh. So, naririn, now na overheard niya nitong tao na ito. So, yun din daw yung sinasabi ng girlfriend. Which is correct, no? Technically correct. Okay, yun na talaga ang ano, sa'yo, darling, o oh honey. Bumalik ka na talaga kasi wala na nang nangyayari, lalo pat itong, ano, itong kapatid mong Daylan kung bakit wala ka ng laban. Imagine ha, ah, January pa lamang, dapat po mag announce na sila ng laban. Dahil po kay Jason, hindi po natuloy. Magmamayo na po. ba? Diba? Ano na ngayon? April, mid April na. O, magmamayo na eh pag mag-a-announce ka ng laban, di ba? Pag nag-a-announce ng laban, it means your fight will be two to three months from now. Eh anong pecha na? Tapos, after uh, siguro a couple of months, ber months na naman, magde-December na dre. <laughs> Ganon kabilis ang, ano, ang panahon. Kaya, alam mo, Jason, lumayas ka na riyan. Hindi man na din mag-champion ang kapatid mo, let's say bumalik man yan sa MP Promotions kay Sir Sean Gibbons at magpakumbaba hindi man na yan mag-champion uli, mabibigyan naman siya ng malalaking laban na mapagkukuha na niya ng malaking pera. So, ikaw na lang ang hindrance dyan, Boy Visa. Ikaw na lang ang ahad lang na kahit papano, kikita pa siya ng malaki-laki. Okay? At ito pa, ikaw lang pala ang nagpapalabas na okay kayo. Pinapalabas pala ni, so, ni Boy Visa, ito yung sinabi sa akin, yung pinost ko, na pinapalabas niya na okay kunyari sila sa social media, Okay? Kunyari, walang problema. Siya pala yung nagpo-post lang. Guys, huwag kayong magalala. Uh, alam nyo naman na sampung laban nila, isang laban na sa akin. Guys, huwag kayong magalala. Ano yan? Uh, yung mga, mga pag-aano niya, uh, isang laban ko lang, katumbas ng sampung laban. Siya, si Boy Bisa pala kasi nag-aano noon para pagtakpan na wala silang laban. Tapos, siya din yung sumasagot dun sa mga nagtatanong na, uh, guys, hindi kasi nagkasundo eh sa promoter eh. Kaya, antay-antay lang. Jason naman, 'Di ba lumayas ka na riyan, 'di ba? Wala wala nang matanda na kapatid mo, yung mga natitirang laban niya. Oh, General. Okay, ngayon narinig na namin na ganyan. Kontakin mo na si Sir Sean, magmadali ka na kontakin mo na at lumayas ka Tapos let's talk directly. Okay ba 'yon? <laughs> Silver Voice TV. Peace.